Magandang araw po sa inyong lahat. Tagalog na Oshira si Des Yamashita Milinda Tomoshimas. Lisa Onoda desu. Yoroshiku Hi, At siyempre Lisa, mauuna na ulit ako. Ano? At para po sa ating unang impormasyon sa araw na ito, eh, tungkol po ito sa Multicultural Festival in Shizuoka or Koksai Koryo Festival in Shizuoka yung koto po na yan. Ano? Ang International Festival in Shizuoka na taunan pong International Exchange Event ng Shizuoka City Association for Multicultural Exchange o yung tinatawag po nating SAME ay nakatakda pong ganapin muli sa taong ito. Ano? At syempre itatampok sa event na yan ang iba't ibang kakanin po mula sa iba't ibang bansa at syempre lalo na po yung mga Asian foods, yung mga traditional na musika, yung meron din pong mga flea market at exhibition po ng mga, mga, pagpapakilala po ng mga pang international na organization dito sa Shizuoka City ano at syempre mainam na pagkakataon rin po ito para sa mga hapon at mga dayuhan na naninirahan dito di sa Shizuoka City upang makasalamuha po at uh makipag-ugnayan po sa bawat isa syempre ano at sa taong ito kabilang rin po ang Pilipinas sa World Cafe kung saan magi-exhibit po at matitikman ninyo yung mga katutubong kakanin po na sa mga na ano napakamura pong halaga ano mm -hmm. at magpe niyan si Belinda Palima no at syempre, ang mahalaga po yung ano, panahon po kung kailan ba ito gaganapin. Eh, bali, sa February 23 po, i-mark po ninyo ang inyong kalendaryo. February 23, linggo po yan ng taong ito. Ano? At yung oras po mula alas 10 po ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. At yung lugar po ay sa Shizuoka Shi Creator Shien Center. Yan po ay yung CCC building dito sa may Otemachi. Aoy District ng Shizuoka City. At syempre, yan po ay libre at yung tagapagpamahala po ay ang Shizuoka uh, eto Association for Multicultural Exchange. Ano? At syempre, yung aside from that event, gaganapin din po yung libreng pagpapayo ukol po sa pamuhay ng mga dayuhan or in Japanese, Gakokjin no Tame no Murio Seikatsu uh, Sodankai. Ayan. Uh, Bali-libre po kung makakahingi ng pagpapayo ang mga dayuhan hinggil po sa mga legal na karapatan, sa imigrasyon, diborsyo, pagpapakasal at yung mga kalagayan po ng paninirahan dito sa Shizuoka City at kung ano-ano pa. No? May mga lawyer po at saka mga gyosei shoshi o yung tinatawag nating administrative scrivener na magbibigay po sa inyo ng payo. At yung pecha po ay syempre again sa February 23 din po 'yan at yung oras po ay mula alas 12 hanggang alas 3 po ng hapon. ayam po ay libre ano at yung kwarto po ay sa third floor po ng CCC building ano dito sa May Otemachi rin po yan ano. At syempre may yung mga tagapagsali ng iba't ibang wika, may available po na English, meron din pong Chinese, Spanish, Portugal at syempre may Tagalog po ano. At yung pagpapatala po hindi na po ninyo kailangan yung magpalista, pwede rin po kayo na pumunta directly sa nasabing lugar, ano? At yung mga information against makipag-ugnayan lang po kayo sa same at para po dun sa pagpapayong to sa same uh, shimisu po kayo makipag uh, ugnayan. Ayan. At para naman po sa iba pa nating impormasyon tungkol naman po to sa paghahanda sa ano Nankai Torafu massive earthquake o yung tinatawag po natin in Japanese na Nankai Torafu uh, Jishin ni one point to advice. Bali ibibigay naman po sa inyo yan ni Liza. Maraming salamat Melinda. Ito po itong po sa condition po ng mga toilet. Toilet di Oh, okay. <laughs> Matapos daw po ang pagyanig ng malakas na lindol ay may posible daw po mawalan po ng serbisyo sa mga tubig. Ang inumin po at ang mga gagamitin sa gagamitin sa mga toilet ay maaari daw po kulangin ito. Sa mga evacuation center ay may mga ilang pasamantalang toilet po. Subalit bago daw maihanda ito, mga ilang araw din daw dapat nating hintayin. Marami pong tao sa evacuation center at malamang nakulang daw po ang mga toilet kaya hindi daw po maiwasan ang haba ng pila at ang pagmamadali sa paggamit daw ng toilet. May mga taong ayaw gumamit ng public toilet kaya iniiwasan nilang kumain o uminom. Subalit ito hindi po maganda pa sa ating kalusugan. Maaari daw kayo magkaroon ng influenza o dumanas ng economic class syndrome. Kahit ga kahit na ang gagamitin tulit ay sa ating mismong bahay ay kakailangan pa rin natin ng tubig para maiplas ang mga bodily waste. Kaya bago pa, tama ba 'ko? Uh Oo, -oh, bodily waste. Okay. Kaya bago pa lamang dumating ang malakas na lindol ay kailangan daw po tayong maghanda ng mga bagay tulad po ng wag muna nating itapon ang tubig sa bat matapos gamitin nito at ugaliin po natin mag-ipon ng tubig sa mga balde o mga pet bottle. At bumili daw po tayo ng portable toilet o ina na toilet. At matapos daw mag-toilet ay kailangan daw po natin hugasan mabuti ang mga kamay at kung walang tubig ay gumamit daw tayo mga, ng mga antiseptic solution. Linising mabuti daw po ang ating mga kamay. Para oh, okay. makaiwas sa mga sakit, ano? Oo nga naman. Okay, at yan po ang buod ng aming impormasyon sa araw nito. Magandang araw po sa inyo